Rama, kuha ko nila, kung sa mga ayaw na pagkahinuon nila. Sige. Lahat na ba kayo na member sa Akopyado? Yun na andito. So, Lahat kayo, member ng Akopyado? Saan yung ID nyo? Be, ID lang, be. ID ng Akopyado. Sige. Ikuha niyo yung ID. Be. Sige daw. Tatingnan namin yung ID. So lahat kayo may ID sa Akopyado. So bot pasabot, Subanin Tribe. Subanin Tribes. Ya, tapos nag-aral kayo ng customary. Wala. Oh. Ito po yung sa Subanin Tribe. Nag-aral ito ng Ipralo 8371. Ito po naging attorney sa tribo. Naging attorney. Ha? Ganito yon. Kung halim sa NCIP. Yung ID mo, be, tingnan natin. NCIP ba dyan? Be, magtanong ako, bakit ka nag-NCIP ID, be? Kung alam ko siya na kanina, itapa ko siya. Pero may ID ka. Okay. Ang ano man, bukas pag kami alis, so dito siguro may matulog. Ha? Ano tulog? Saan tayo matulog? Dito. Dili, kasi nandito na kami. So punta natin yung Kiamba. Di ba? Masyalo mo yun, ma'am. Ano yun? Ano mo yun? Oo, di, puntahan. Daanan kasi pabalik kami. Kasi papunta kami ng Glan. Anong diretsyon ng kalsada dito, palabas? Pag abot sa Jilan, ato pas pinsan ako. Tika, anong kalsada pa? Ano yan, pa-exit marami, papuntang Tagum, Davao. Kasi from Jilan, ato pa Tagum. Kaya pala naman. Before sa Tagum, Butuan. Pag